Mare, si Mitch daw ang naging kasintahan niya. Ha? Totoo ba yan, pare? May pamilya na siya bago nung naging sila. Kaya pala ayaw ipakilala ni Mit. Pagkakataon na siguro para magkita silang mag-ama. Taka na. Humanda sa akin yung Brian na yan mamaya. Perahan niya na agad. Hindi ako papayag na gawin niya yun. Di bangko si Daddy. Hindi. Aralan naman po si Brian Paano kung hindi? Mas maigi na siguro kung hindi ko napapaalam sa mag-ina ko, natutulungan ko si Brian. Nagalawin ko lang si Papa. Ang sabihin mo, huhututan mo lang si Daddy. Ano bang sinasabi mo? Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na magpapakita dito. Ano bang sinasabi mo kay Brian? Good morning, Ma. Ma, ilang taon na mula nung nawala kayo. Pero hindi ko pa rin nakakalimutan ang mga yakap niyo sa akin na kahihigpit. Ay, mahal na mahal ko po kayo. Sana nandito kayo ngayon. Ma, papasok na po ako. Hi, Tita! Magandang hapon! Ikaw pala, Brian. Halika, tuloy ka. Salamat po, Tita. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta naman yung trabaho mo, Iho? Ayos lang naman, Tita. Actually, malapit na ang promotion ko. Mabuti naman kung ganon. Kung nandito lang sana yung mama mo, tita at lola mo. Jack na proud sila sa'yo. Sana nga po, Tita. Nandito sila. Para sa kanila naman po lahat to. Yan naman yung pangarap nila para sa'yo. Mabuti nga po. Sinikap ni Tita Lisa na mapag-aral ako bago siya mawala. Oo, Brian. Kahit hirap siya sa pagpapaaral sa'yo, hindi ka niya pinabayaan. Kaso nga lang po, Tita, bago ako nagkaroon ng trabaho, saka naman po siya nawala. Huwag ka mag-alala, Iho. Masaya na sila ngayon. Lalo na ang mama mo. Hindi ka man niya nakitang lumaki. Naging kampante naman siya. Dahil hindi ka naman namin pinabayaan. Salamat po sa inyo, Tita. Kayo na lang po yung natitira kong kamag-anak. Kasama ng mga pinsan ko. Hayaan niyo po, Tita. Tutulungan ko din po kayo sa abot ng aking makakaya. Huwag na, Iho. Ayos lang naman kami ng pinsan mo. Nakakaraos din naman. Maraming salamat po, Tita. Kumain ka na ba, Iho? Di pa nga po, Tita eh. Tara, kumain tayo sa loob. Sabayin mo na kami ng pinsan mo. Sige po, Tita. Halika na. Tao po! Tao po! O pare, o pala. Bakit naparito ka? Mare, may importanteng sasabihin lang ako sa'yo. Halika nga pare, maupo ka muna. Salamat, Mare. Ano ba sasabihin mo pare? Siya nga pala, Mare. Hindi ba si Brian, hindi pa niya alam yung tunay niyang tatay? Oo nga pare. Wala nga nabanggit yung kapatid kong si Mitch bago siya pumanaw. Kasi yung amo ko, nabanggit niya sa akin yung dati niyang naging kasintahan. At ang sabi niya, sa probinsya daw natin nakatira. Sino daw?
Mare, si Mitch daw ang naging kasintahan niya. Ha? Totoo ba yan, pare? Oo, Mare. Ang kaso, may pamilya na siya bago nung naging sila. Ha? Kaya pala ayaw ipakilala ni Mitch sa amin ang ama ni Brian. Matagal na niyang hinahanap ang mag-ina niya. Kaso, hindi niya alam kung saan sila nakatira. Eh ano sabi mo? Sinabi ko, kilala ko si Brian at ang nanay niya. Kaya, tinuro ko ang bahay nila. Pagkakataon na siguro para magkita silang mag-ama. Baka pumunta yun dito, Mare. Sige pare, maraming salamat sa impormasyon mo. Sige, Mare. Mauna na ako. Sige, ingat ka. Sige, salamat. Dad, bakit nag-iisa po kayo dito? Nasaan po si Mami? May pinuntahan siya, anak. Dad, malapit na po pala ang kaarawan nyo. Sa isang linggo na po yun. Oo nga, anak. Dapat po, masaya kayo. Kasi po, narating nyo po yung edad nyo na malakas pa kayo. Oo nga, anak. Nagpapasalamat ako. Hanggang ngayon, malakas pa ako. Dad, ano po palang gusto nyong regalo? Anak, isa lang naman ang gusto kong regalo. Ano po yun, Daddy? Ang makita ko yung kapatid mo. Simula nung pinanganak siya, hindi ko pa siya nakilala. Dad, umaasa pa rin po ba kayo na hanggang ngayon makikita nyo pa siya? Oo naman, anak. Kapatid mo siya. Kaya bigyan mo naman sana siya ng pagkakataon na makilala mo siya. Saan naman po natin siya mahanap? May nakausap akong nagtrabaho dito sa atin, anak. Kilala daw niya kung saan nakatira yung kapatid mo. Ano po? Saan daw po siya ngayon, Dad? Sa probinsya ng Tarlac, anak. Doon daw siya nakatira. Mag-isa na lang siya sa buhay. Bata pa lang siya, wala na yung nanay niya. Gusto ko sana siyang makasama sa karawan ko. Yun lang sana ang hiling ko. Sige po, Dad. Gagawa po ako ng paraan para makasama natin siya. Salamat, anak. Basta pa para sa'yo, Dad. Alam niyo po ba, Ma? Malapit na akong ma-promote. Sayang. Kung nandito lang po sana kayo nila Lola at Tita, nailabas ko man lang sana kayo. Ibibili ko po kayo ng magagandang damit at ipapasyal sa magagandang lugar. Hello? Sino po sila? Hello? Kayo po ba si Ruby? Yung tita po ni Brian? Oo, ako nga. Bakit? Sino ho sila? Ako nga po pala si Emma. Yung anak ni Romeo. Romeo? Kung hindi nyo po na itatanong, kapatid ko po si Brian sa ama. Ah, ikaw pala. Nasaan yung papa mo? Nasa bahay po. Sa katunayan nga po niyan, hindi niya alam na tinawagan ko po kayo. Ah, ganun ba? Bakit naman?
Kasi po, isusurpresa ko siya. Gusto ko po sanang makausap si Brian. Kung pwede po sana, maimbitahan ko siya sa kaarawan ni Daddy. Sa susunod na linggo po. Ah, ganun ba? Sige, subukan kong kausapin siya. Sige po. Dito nyo na lang po ko i-update sa number ko. Sige. Tita? Tita? Oh, Brian, halika. Mabuti na padaan ka. Bakit po, tita? Pumasok ka at may mahalaga ako sasabihin sa'yo. Ano po, tita? Kawaan ka ng Diyos. Upo ka muna. Kasi may tumawag sa akin kanina. Sino daw po? Ang kapatid mo. Anak siya ng tunay mong ama. Ano po? Brian, alam ko matagal mo nang gustong malaman kung sino talaga yung ama mo. Ito na yung pagkakataon. Tita, hindi ko po alam. Parang hindi pa po ako handa. Brian, gusto ng kapatid mo na nandun ka sa kaarawan ng ama mo. Kaya siya tumawag para ipaalam sa'yo. Pag-iisipan ko pa po, tita. Sige, kung yan ang gusto mo. Sige po, tita. Uwi na po ako. Pag-isipan mo mabuti, para din naman sa ikabubuti ng kalooban niyo mag-ama. Sige po, tita. Basta sabihan mo lang ako, ha? Kuya! Nakita mo ba si Daddy kung nasaan? Ma'am, baka nasa swimming pool po. Pinapapunta niya po ako doon. Sige kuya, salamat. Daddy? Daddy! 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 Ano pong nangyari sa inyo? Upo po muna kayo. Ayos lang po kayo. Daddy! Kuya, tulong! Kuya! Kuya, Masama yun. tayo natin siya sa ospital! Mas Romeo, paano po kayo? Hi, ako nga pala ang anak ni Daddy Romeo. Gusto ko lang sanang ipaalam sa'yo na kalalabas lang niya ng ospital. Hiling niya sa akin na makita ka. Tita? Tita? Oh, Brian, ikaw pala. Halika, pumasok ka nga muna. Ano yan, Brian? Tita, nag-chat po sa akin yung anak ni Papa. Ano sabi? Inatake daw po si Papa. Ano? Eh, nasan daw siya ngayon? Nasa bahay na daw po nila. Eh, anong balak mo ngayon? Bukas po siguro, tita. Pupuntahan ko siya. Naku, sigurado yon matutuwa siya. Kasi magkikita na kayo mag-ama. Kinakabahan po ako, tita. Hindi ko po alam kung anong mararamdaman ko pag nagkita kami. Naintindihan kita, iho. Kailangan nyo lang magkita at mag-usap para malaman mo yung mga dahilan niya. Kung bakit hindi siya nagpakita sa inyo mula nung bata ka pa. Hindi naman po masama ang loob ko sa kanya, tita. Sadyang hindi ko na po hinahanap ang kalinga ng isang ama. Kasi kayong lahat nila, mama, tita at lola, sapat na ang pagmamahal na binibigay niyo sa akin. Pero iba pa rin, Brian, na makilala mo ang tunay mong ama. Tama po kayo, tita. O siya, ihanda mo na yung sarili mo para sa pagkikita nyo ng iyong ama. Sige po, tita.
Tao po. Tao po. Ay, Brian, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Maupo ka muna. Sandali lang, tatawagin ko muna si Daddy. Daddy, nandyan po yung anak ni Tita Mitch. Talaga? Tara! Anak? Anak? Kabuti nandito ka na. Malaki ka na. Kamusta ka na, anak? Mabuti naman po. Sige Dad, maiwan ko po muna kayo ni Brian. May gagawin lang po ako sa rin. Sige, anak. Anak, maupo muna tayo. Anak, pasensya ka na kung hindi ko nabalitaan na wala na palang mama mo. Ayos lang po. Siya nga pala, anak. Kumusta ang buhay mo? Di ka naman ba nahirapan? Nung bata pa po ako, sobrang hirap po. Dahil nagkasunod-sunod na pumanaw yung mga taong nagpalaki sa akin. Una po, si Mama. Sumunod naman po si Lola. At bandang huli po, si Tita Lisa ko, na siyang nagpaaral sa akin mula kolehiyo. Hindi ko alam, anak, na ganyan pala katindi ang pinagdaanan mo sa buhay. Masakit man po, pero pinilit kong kayanin lahat ng yan. Kaya nga, anak, nandito na ako. Pupunan ko lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Hindi ko na nagawang dalawin ka. Dahil hindi alam ng pamilya ko na may anak ako sa mama mo. Natakot ako at naduwag. Pero maniwala ka. Ilang taon kong hiniling sa Diyos na makasama ka. Hindi bali po. Hindi rin naman po ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo. Dahil sa totoo lang po, hindi naman po sila nagkulang ng pagmamahal sa akin. Ang mama ko, lola ko at ang tita ko. Hayaan mo, anak. Nandito na ako. Hindi kita pababayaan. Nasaan po pala yung asawa niyo? Alam niya ho ba na may anak ko kayo sa labas? Oo. Tanggap niya na rin. Kaso, matagal niya ako bago mapatawad. Huwag kang mag-alala. Bukas ang bahay ko para sa'yo. Sandali lang ha. May kukunin lang ako. Sige po. Ito, anak. Para sa'yo. Huwag na po. May trabaho naman po ako. Sige na. Tanggapin mo na tong pera. Kulang pa ito sa pagkukulang ko sa'yo mula noon. Nako, huwag na po. Okay lang po talaga ako. Sige na. Mabuti pa siya. Binibigyan ng malaking pera ni Daddy. Samantalang sa akin, hindi pa niya nagawa yun. Hindi na po. Ang mahalaga po, nakilala ko po kayo at ang kapatid ko. Sige, anak. Basta palagi kang dadalaw sa akin. Sige po. Basta po wala po akong gagawin. Sige po, paano po yan? Alis na po ako. Sige, salamat. Sasya na ako kayo, may trabaho pa po kasi ako mamayang gabi. Sige, mag-iingat ka. Ate, alis na po ako.
Hello po, boss. Ilang araw na lang po yung pasok namin yan. Ganun ho ba? Sige ho, maraming salamat po. Paano kaya ako nito? Akala ko pa naman, tuloy-tuloy ang pasok ko sa isang buwan. Madami pa naman akong bayarin. Saan ba yung si JR? Di man lang nagligpit dito. Yung mga tao yun, mga burara. Dumi-dumi dito. Hello, Brian? Asan ka? Kumusta ka na? Manghihina naman siguro ng pera si Brian kay Daddy. Sige anak, mag-iingat ka. Humanda sa akin yung Brian na yan mamaya. Bago pa lang sila nagkita ni Daddy, pinaperahan niya na agad. Hindi ako papayag na gawin niya yun. Bakit tumatawag si Ate Emma? Hello, Ate Emma. Hoy Brian, bakit humingi ka na naman ng pera kay Daddy? Ha? Para lang malaman mo, hindi bangko si Daddy. Na pag kailangan mo ng pera, may ibibigay siya sa'yo. Ate, hindi. Kasi, Akala mo siguro papayagan kitang hututan mo si Daddy. Yun ang akala mo. Daddy, nandito ka lang pala. Kanina pa po kita hinahanap. Sabi ka dun sa mga tauhan natin, pakidamuhan itong mga taniman natin. Ang damo-damo. Sige po Daddy, sasabihin ko po sa kanila. Bakit kaya hindi pa pupunta dito yung anak ko? Daddy, halina po kayo. Kumain na po tayo. Hindi ba tumatawag sa'yo si Brian? Hindi naman po. Hindi niya kasi sinasagot yung tawag ko. Baka busy lang po siya sa trabaho niya. Dad, tara na po. Iinom ka pa po ng gamot mo. Hindi pa ako nagugutom. Daddy, baka mamaya takihin ka na naman ng sakit mo. Daddy, halika na po. Tara na. bakit ngayon pa nangyari to? Kung kailan naman na-promote na ako, bigla namang nagsara ang kumpanyang pinapasukan ko. Paano na ako ngayon? Brian, nandito ka lang pala. Duman kasi ako sa inyo, pero wala ka doon. Opo, tita. Bakit nga po pala kayo naparito? Yayain sana kita na maghapunan sa bahay kasi dumating yung mga pinsan mo. Talaga po. Oo, hinahanap ka kasi nila. Total, malapit ka lang naman, kaya pinuntahan na kita. Bakit parang problemado ang itsura mo? May nangyari ba? Tita, ang totoo niyan, nawalan po kasi ako ng trabaho. Ha? Bakit? Hindi ba maganda yung kumpanyang pinapasukan mo? Opo, tita. Kaso bigla pong nagsara yung kumpanya. Hindi naman po sinabi ng boss namin na meron na palang malaking problema. Eh, paano ngayon yan? Yun na nga po yung inaalala ko, tita. Baka matagalan po bago ako makahanap ng trabaho. Bakit hindi ka magpatulong sa daddy mo? Hindi na po.
Ayoko po kasi na magkaroon pa sila ng problema ng ate ko. Bakit naman, iho? Ama mo siya. Kaya karapatan niya malaman yung kalagayan mo ngayon. Sanay naman po ako nang wala siya, tita. Kaya ko pong magtiis. Ay nako, Brian. Pinapairal mo na naman yung pride mo. Tara na nga sa bahay na makakain na tayo. Kaya na. Sige po. Kawawa naman pala yung anak ko. Nawalan siya ng trabaho. Kung bibigyan ko siya ng pera, baka hindi naman niya tatanggapin ito tulad noon. O anak, kumusta ang lakad mo? Ano po, Daddy? Maayos naman po. Medyo napagod nga lang. Kumusta ang mami mo? Tumawag na ba sa'yo kung pauwi na siya? Ang sabi po niya, Daddy, may lalakarin lang daw po siya. Ah, ganun ba? Daddy, bakit ganyan po yung mukha ninyo? May problema po ba? Ah, wala naman. Nalaman ko kasi na nawala ng trabaho si Brian. Gusto ko sana siyang tulungan. Kaso, Daddy, may pinag-aralan naman po si Brian ah. Kaya sigurado po ako, makakanap agad siya ng trabaho. ganun ba? Eh, paano kung hindi? Daddy, huwag niyo na po siyang isipin. Baka magkasakit pa po kayo dahil sa pag-aalala sa kanya. Sige anak, malamang makakahanap din siya ng trabaho. Mas maigi na siguro kung hindi ko napapaalam sa mag-ina ko, natutulungan ko si Brian. Sige po, Daddy. Magbibis lang po ako. Sige anak. Tita! Oh, Brian, saan ka galing? Mano po, tita? Kawan ka ng Diyos. Naghahanap po ako ng trabaho, tita. O, kumusta naman yung paghahanap mo ng trabaho, iho? Wala pa naman po akong mahanap na trabaho, tita. Sabi po nila, hintayin ko na lang daw po yung tawag nila. Ibig sabihin pala, wala pang bakante. Siguro po, May pera ka pa bang allowance mo? paubos na nga po yung pera ko, tita eh. Pero di pa ako nakakahanap ng trabaho. O, ito, ang allowance mo. Naku, ang dami naman po ata nito, tita. Sige, ayos lang yan, Brian. Para may pandagdag ka sa paghahanap ng trabaho mo. Sigurado po ba kayo dito, tita? Baka po kasi magalit yung mga pinsan ko dahil binibigyan niyo po ako ng ganito kalaking pera. Hindi sila magagalit kasi alam naman nila na wala kang trabaho. Kaya sa'yo na yan. Sige po, tita. Maraming salamat po. Kailangan ko po talaga to. Basta, kung kulang pa yan, magsabi ka lang ha. Salamat po talaga, tita. Malaking bagay po talaga sa akin to. Walang anuman, iho. Ano po, tita? Mauna na po ako sa bahay. Sige, mag-ingat ka ha. Maraming salamat po ulit. Hello, Robby. Naibigay mo na? Oo, nabigay ko na. Brian, hindi ka na napapadalaw dito sa bahay ah. Bukas pa po ako pupunta dyan sa inyo. Sige, hihintayin kita dito. Sige po. Si Brian? Pupunta dito? Daddy? Sino po yung kausap nyo? Si Brian anak, pinapupunta ko siya dito. Kasi matagal na siyang hindi nakadalaw dito. Ganun po ba? Mabuti naman po. Sige anak, magpaluto ko kay Manang ng masarap na ulam bukas. Lalo na yung paborito ni Brian. Sige po. Sige anak.
Tao po. Tao po. Tuloy ka. Nasaan si Papa? Nandun sa kwarto niya. Sige, hintayin ko na lang siya dito sa sala. Teka nga, bakit pumunta ka dito? Wala naman ate. Dadalawin ko lang si Papa. Ang sabihin mo, huhututan mo lang si Daddy. Siguro gawain mo yun, no? Ano bang sinasabi mo? Totoo naman na. Magmula nung dumating ka sa buhay ni Daddy, ikaw na lang lagi ang iniintindi niya. Ate, nagkakamali ka? Pati pera niya inuubos mo. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na magpapakita dito. Ano bang sinasabi mo Daddy? kay Brian? Hindi ko akalain na masasabi mo yun sa kapatid mo. Daddy, kasi... Anong dahilan ha? Lahat binibigay ko mula nung pagkabata mo. Napuno ka ng pagmamahal namin ng mami mo. Pero ganyan ang sasabihin mo kay Brian? Hindi ka namin tinuruan para maging madamot. Oo, binibigyan ko si Brian pero hindi niya tinatanggap. Kahit alam ko na mahirap ang pinagdadaanan niya ngayon. Pero ayaw pa rin niya humingi ng tulong sa atin. Paano niyo po nalaman? Nabalitaan kong nawalan ka ng trabaho at hanggang ngayon hirap kang makahanap. Kaya naisip kong tulungan ka sa paraan na hindi mo malalaman. Ang ibig sabihin, Kaya kinausap ko si Ruby para iabot ang tulong ko para sa'yo. Alam kong hindi mo tatanggapin pag ako ang nag-abot sa'yo ng pera. ganun po ba? Brian, pasensya ka na sa akin. Mali pa lang iniisip ko sa'yo. Kaya ikaw, Emma, huwag kang magalit sa kapatid mo dahil malaking pagkukulang ko sa kanya. Kaya kung tutusin, kulang pa yung tulong na binibigay ko para punan lahat yun. Hindi naman po pera ang basehan para punan ang pagkukulang ninyo. Pagmamahal nyo lang ho, sapat na. Pasensya ka na uli, Brian. Magmula ngayon, babawi na ako sa'yo. Maraming salamat ate. Ang payagan nyo kung makita ko si Papa. Malaking bagay na po sa akin yan. Alam ko ate, nagulat ka sa mga nangyari. Pati din ako. Pero kailangan kong tanggapin. Kapatid kita at walang magbabago dun. Hindi ko rin naman inaakala na meron pala akong pamilya. Kaya masaya ako na nakilala ko kayo. Maraming salamat, anak. Dahil nagkasundo na kayo. Masarap sa pakiramdam pag nakikita ko kayo magkasundo. Opo, Daddy. Tama po kayo.